Well, I, I uh, ang Urban Dub super laki ng impact nito from, uh, sa, sa, local music scene natin. Actually, I've seen Urban Dub before pa sila dumating sa Manila. Uh, I used to go to Sinulog kasi in Cebu. So, I've, I've seen them twice and ano, sobrang, if, if ang Cebu sikat sa manga, <laughs> parang ano din, pagdating sa banda, Urban Dub yung sikat sa Cebu. Lagi ko silang naririnig doon. Um, sobrang ano, sobrang laki ng following nila. May alam ko nung time na yan, may mga ano pa sila eh, parang newsletter. And nagulat ako na, well actually, hindi ako nagulat na nakarating sila sa Manila and they're able to influence the uh, rock music scene dito sa atin. Sobrang laki na influence sila na um, even yung mga bata, alam, yun, alam na alam yung songs sila. Of course, hindi siya kasing, uh, hindi, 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 naman masa yung song na alam na alam ng lahat. But you know, ang uh, lakas sa impact nila na Uh, ano eh, uh, uh, hindi ko alam kung sa writing, sa lyrics, or sa music lang, pero yung, in tema kasi ng Urban Dub, ano eh. Um, kung ba nga, parang sinabi kanina ni Alex sa The Fight Is Over, para kang kahit na hindi ka ganon, may experience mo. Kung ba, parang sinabi niya na wala kang girlfriend, parang feeling mo may girlfriend ka, parang ganon, pagka pinaking gaming solid. Well, sa akin, pinaking gustong gusto ko sa, ano, sa banda na to, yung, yung, yung mga part ng song nila na may, Aha. Oh, feeling ko yun yung pinaka-importante. Gusto gusto ko yung mga part na yun eh. Liking sa sa The Fight Over na song yung oh, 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 Sa may, yung ginagawa ko naman ngayon, yung, yung part na, ah, yung mga ganun. Uh, di ko alam, di ko, di ko, I don't, I, I di ko alam kung ano yung word to describe it, but, you know, siguro, isa yung sa mga pinaka, eh, di, gusto ko sa banda, di ko alam kung ako lang yun or, ano. At pangalawa, well, ano sila, um, even na kahit fan ka, kahit di ka pa nila kilala. Kasi dati nung sa, sa Cebu lang, ano lang eh. I mean, parang nung nakita ko sila doon, medyo, ano lang, uh, obviously, hindi ma-remember nung ano, ni Gabion, pero parang, ano lang, nung napadaan ako sa kanya, bumati ako. Ano na siya nag -response. Very warm, very warm yung banda. Okay, uh, well, na this is my second time to work with them. May ginagawa ako sa kanila ngayon. Pero nung una akong gumawa sa kanila for their song The Fight Is Over. Um, ano yun, actually na-excite ako nun kasi ano eh, fan ako nung banda even nga before pa sila makarating ng Manila. So, hindi ko lang pinakita yun na sobrang excited ako. Pero, ayun, um, medyo mas masaya yung video na yun. Maganda rin kasi yung song. Um, yung ginawa kong concept don isang tao na, ano, para siyang, nakikipag away sa sarili niya uh, tapos sa ending doon, nag-transform siya to something so yun yung nararamdaman ko din sa song na eh. para kang ginugulpi hindi ko alam kung bakit ah okay. uh, well uh, congratulations uh, uh, urban tub uh, ay ano lang uh, i think kung meron isang banda dito na mga karting sa ibang bansa kung ang tawag namin nga doon ng mga kaibigan ko yung mga bandang pwedeng lumabas eh. Ito yung isa sa mga banda na pwedeng lumabas ng Pilipinas. And ano, uh, uh, ito yung ano, eh, isang banda na talagang pano ka, magiging proud ka kung maging part ka. And I'm really happy that I'd be able, I, I'm able to be pano part of this group kahit na sa ilang music videos lang nila. Okay. Hi, this is Trev Monteras, and I'm making noise here at noisynoipi.com.